So, ayun guys, punta lang kayo sa PicsArt. Kung wala, mag-download kayo sa Play Store ng app nyo. Yan. Tapos, plus sign. Click plus sign. And then, all photos. Background. Yan. Pinili yung background. Hanap kayo ng background. Huwag yung background na may nature something kasi mahirap i-crop. Yung may crown, hindi siya pwede kasi kailangan magbayad. So, ako hindi ako nagbayad. So, yung ano lang, yung pay lang yung pwede ko. So, ayan, na-color, crop natin. Yung size ng YouTube, 16:9. Yan. Tapos, check. Tapos, may mga ano dyan. Kung ano gusto nyong gawin. Yung text, add photo. Ayan. So, yan lang. Hanapin nyo kung ano gusto nyong gawin. Dyan sa kasi may background na kayo. So, ayun, nagsusulat na tayo ng text. Kasi, thumbnail ng live stream. So, welcome to my live stream. So, depende sa'yo ano nilalagay nyo. Basta yan yung akin. Tapos, syempre, may fonts, may font na libre, meron ding hindi. So, kailangan yung mamili din. Tapos, ayan, color, may gradient. Yung gradient is parang pinaghalo na dalawang kulay. So, ayan, meron ding texture. So, pili lang kayo. Tapos, adjustan nyo para makita siya. Haluin nyo lang kung ano yung gusto yung itsura ng ano nyo. Thumbnail nyo. Ayan. Pag i-adjust nyo, orong nyo yun dito sa side, tapos hilain nyo lang left side. Tapos yun, mag-a-add lang kayo ng photo if gusto nyo. Yan. Yung akin. Mag-a-add kayo. Tapos, i-cut out nyo yan para walang background. Pwede naman person para hindi na mahirap mag-erase. So, ayan guys. Ayan na siya. Adjust nyo lang ulit. Ganyan lang guys. Adjust lang kayo. Hindi sa lahat ng oras. Hindi sa lahat ng oras ako mag-a-adjust. So, kayo din dapat mag-adjust. Kasi mahirap na. So, kailangan nyo i-adjust para naman gumanda at masunod yung gusto nyo gawin sa thumbnail na gagawin nyo. So, ayun guys, be careful lang guys kasi may limitation din yung paglagay ng mga text, paglagay. So, dapat make sure na, tama lang yung, wag yung damihan yung text. If ever man nadadamihan nyo, dapat isang sulatan nyo lang, tapos ilalagay na agad sa nakahandang background. Kasi may limitation siya if hindi kayo nakabayad sa PicsArt. So, baka need nyo magbayad para magamit nyo ng todo-todo yung service ng PicsArt. Nagsusulat ko dyan. Malab-lab na. Tingnan mo, love na. Pag-ibig ka, girl. So, ayan, i-adjust mo ulit. Palagi na lang nag-a-adjust. Hirap, no? Yung palagi kang nag-a-adjust, pero iiwan kayo sa dulo. Share! Ganun yun. So, ayusin nyo na. Huwag kayong puro char. Ayan, adjust nyo lang kung ano gusto nyong color. Kasi, everyone naman, iba-iba tayo ng taste, ng color. So, ayan. Kung ano yung gustong gawin nyo lang as long as wala yung parang may crown. Yan, pag may crown, hindi siya pwede kasi kailangan mo nga magbayad sa PicsArt. So, yung piliin nyo lang is walang crown pag mag-a-add ng font, sticker, background, etc. Ganun. Ayun, mamili lang kayo kung ano gusto nyo. Gusto ko yung flowers. Yan. Gusto ko yan. So, yan, ilalagay ko. Tapos, i-move down lang natin para mas mangibabaw yung text kaysa sticker na inad ko. Yan guys, kung saan-saan ko lang nilalagay mo. Parang siya, saan-saan na lang napupunta. Siya, joke lang. So, ayun.
Yan, dyan ko trip na punta. Ayan, pagkatapos, okay na yan. Huwag nang damihan ng art-art. Tapos save nyo lang yung may arrow na pa nandun sa ano, yung pilitin nyo. Tapos i-save nyo lang siya. Ayan, save picture to your device. Ayan siya guys, save na. So, yan. Sana may natutunan kayo. God bless.